Mga ka-farmer, good morning. Gawa ko ng pugaran ng aking manok. What? Wala pa silang... What the fuck? Marunong ako. Eh? Asa yung sila na yan? Ay, magtabok sa pa. Asa sa una? Kung bibilnes na muli na ka. Oh. Nanguya po sa siyang kursimante. Ula. O dyan kanya? Uy. Eh, Lula. Oh. Oh. Bungo. Bukan ini. Bungo itu kan ya. Dua mo ban mo ta nabantam. Oh, ito na manok. Ay, Bibi. Ini utang. Bibi to, Bibi. Bibi to, Mader. Mader, Bibi. Ano pinito sa bos? Bibi. Anong orange? Ang pula-pula? Sabit. Oh. Ay, puti nga ginuman manas na. Pato. Wala may kondya. Wala na. Wala na may kondya sunod buha. Ang itlog ko, ang lumlog. Ang Bibi, mo itlog lang na diatong, di ba kanti? Ilan ang itlogan. Ganahan. Ay, kan po man. Ay, mo tayo. Mana sa itlogan? Balik man. Lalo. Ini enggak. Ini enggak. Mula. Uy. Mula ka? Yung anak ninyo? Di ba din laki? Ay, ay, ay. Kita mo nang pamaligid ay lahayok na. Sino yung spino? Sino ka kita ng anak na? Ano na yung pasok? Bilang gusto ng loob. Hindi na silin. Hindi mo silin. Hindi mo na silin. Bakit naman kapalmer? Matapos.
Tapos na ka-farmer. Kunti na lang. Tapos na po. Tapos na. Tama ka-farmer. Gagawa ko ng ituganan. Ang manok. Walang pantali. Walang pantali. Na, ano pa? Ay laki ko na butang ta. Ay laki ko na pag itugin mo. Sige may kay kapugaran. Panbantang namin ikamay. Kupin. Kupin lang gusto. Ay, gising ang nanay. Ang nanay. Sudah pwede na to. Pwede kan? Yun o. Isang dosinang ito. Ito mga kaparmet, ang dosina. Ang malagay. Ito lang. 1-0. Ito naman isa. Ang meron 1-0.
Ay, tapos mo din na yung ano, hitan rin. Bukal na. Bukal tayo. Dapat yung labas. Balumin. Lungkot ako. Ganyan lang kalaki. Ganyan. Lungkot. Dalawang dosina, kaparmer. Let's go! Dalawang dosina ang itlog. Or, Hello, ka-farmers! Nanas dito, naging mo napugaran. ito ang pangbantang ko. Ang kaparmer. Siyang magpan. Ang ito na. Malaki. Oh, ano sabi mo? Hi, ka-farmers! Nakapunit ng kapudorian. Okay, dun. Ano ka, ka-farmers? Ay, ngayon lang. Diyan lang. Kaparmer, kakain daw tayo ng durian. Tapos na ako nakagawa ng itlogan ng manok. Ito na naman. Kain tayo. Hi, mga wala pa dorian, ka-farmers. Kain tayo yan. Kita ko may na. Ay, kanino. Wow. Uwi ka. Wow. Wala. Hi, ka-farmers! Kanino sa dorian? Swerte ko talaga ngayon, ka-farmer. Nagawa ko ng Ano lang? itlogan ng aking manok. Gawa kami ng durian. Ito, kaparmer. Sarap. Ito. Oh. Kain tayo. Sarap. Ha? Ayaw mo? Ha? Tama ito. Ha? Bumuli mo? Hi, ka-farmers! Sa dorian, day. Ayaw, kaya makahoto yan. Bukan kain, Nay. Yan ang hapon sa Nay. Ayaw naman. Okay na. Ano na mo kanya hirap kaya daw na? Ako ni kapi, Nay. Ikaw ni Clark. Salamat eh. Salamat kapita. Salamat durian dia. Okay, ikul ni. Tinahi. Kapita tayo tapos kain ng durian mga kaparmer. Alam mo yan, sa dorian, ka-farmers. Kaisa, gusto ka? Ayaw ko masuk deh. Dahil ay ka kanang kanang ka. Kaisa mo ka pa siguro. Ha? Ano mo ba? Yung mga kaparmer. Kanaway. Yung ginagawa ko na pala itlogan ng aking mga bantam at saka yung natural na manok. Apa? I-upload ko to mga kaparmet. Sali itong pagbilinda namin ng durian. Kakapi. Ha? Ano, mabuti. Tayo magpapatay sa durian. Yan, mabuti. Magpapamagwa. Okay na eh. Sarap sakit. Okay ka mo. Dahil kayo ng isa. Malubot. Eh, yan. Pero okay na eh. Eh, lindot siya ta. Kaya naman kayo sa doyo. Kaya, dapat ko nga. Yan ang kaparmer. Oh. Ang laman niya kaparmer. Oh. Sarap. Ay, kalamit sa dorian. Oh, sa'yo tao. Ay, Dali. wow. Lag po sa ari. Asan yung gawin na? Kaparmer. Mutoy. Mutoy. Dalawa. Mutoy.
Hindi ko ba masalo? Pahinga na ako kaparmer, tapos na yung ginagawa ko. Apat na sa amin, ugaran. Iwan ko sa Tagalog kung anong tawag dyan. Ugaran? Sa English, sa ugaran ka? Hindi namin alam. Basta yung alam ko, ugaran. Para itugan ng ano. Ganito na lang po, mga kaparmer. Ang ating video na nagawa ko ng Salamat, ka-farmers! Ay, salamat din dito nga maayo ang iyong bukas iyong durian. Thank you Lord. Ito ko lang ginawa ko mga kaparmer para sa aking lunok. Ganito na lang po mga kaparmer. Ngayong ito na, ngayong tanghali. Babay na mga kaparmer. Yan na pala kaparmer. Support naman dyan. Ang aking subscriber, yung aking like ko. Ayun na pala mga kaparmer. Tulungan nyo ako para may kunti yung tanin ko. Maraming salamat mga kaparmer. Lalaki babae. Sana nasama ko kayo. Babay na mga kaparmer. I love you. Wow, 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 wow.